ayan po yung ating kailangan ng mga ingredients. 4 ingredients lang po. Ito po yung kailangan natin, yung all-purpose cream, yung swak na BearBrand, Milo, at yung brown sugar natin. So, in-add ko lang po yung toppings, yung dairy milk chocolate para maging maganda po siya. Sa mga Bebs! Oh, ganda! Sarap. Yehey! Hello guys! So welcome back sa aking channel. This is Rick and John Atlas po. So ngayon, for today's vlog, we're gonna be doing something different po. Something that can catch your attention and something that can arouse your interest. O, diba? And it can test your taste, sense of sight, sense of smell. Char. So ngayon po, yung gagawin natin is gagawa tayo ng Milo Dalgona. Yes. So, ito po ay nag-trend sa TikTok. So, marami pong gumawa nito sa YouTube. Katulad po ni Ann Curtis ng yung husband dyan na si Erwan Yusuf. So, gagawin natin po ngayon yan, yung Milo Dalgona. So, ituturo ko pa sa inyo kung paano po gumawa in an easy step and easy way. So, ang kailangan natin is 4 ingredients lang po. So, ito po yung ating mga ingredients. Tada! Yan, so ayan po yung ating kailangan ng mga ingredients. 4 ingredients lang po. Ito po yung kailangan natin, yung all-purpose cream, yung swak na BearBrand, Milo, at yung brown sugar natin. So, in-add ko lang po yung toppings, yung dairy milk chocolate para maging maganda po siya tingnan pag finished product po. So, ayan na po, nakita nyo na po yung ating 4 ingredients para po sa ating Milo Dalgona. So, ano po yung hinintay nyo? So, let's start! So, bago po tayo mag-start, so, kailangan po natin ng ganito. Yes. Kahit anong basta malalim lang po yung kanyang bowl and whisk. So, wala tayong electric, hindi na tayo mayaman. Ito yung gagamitin natin yung whisk na mag-manual tayo sa mga beds. Okay? So, step 1. So, step 1 po, syempre bubuksan natin yung ating all-purpose cream. It was refrigerated po for many hours. Para po maging smooth and thick po yung ating dalgona. Diba? Alam naman po natin yung dalgona, ito po ay yan natawag nila na cloud or ano ba yun? Fluffy. Ano ba yun? Basta smooth and thick po siya. Dalgona. Okay? So, makikita nyo, na-refrigerate ito siya. So, tingnan nyo. Ang laman. So, we will get all-purpose cream na ganito. Then, we will put it into the bowl. Ito lang siya. So, kita nyo ba guys? Yan. Then, we will add 2 teaspoonful of sugar. 2 tablespoon of sugar po. Ito. Disclaimer lang po, hindi po sponsor ito. Brown sugar. Yes. One, 2. Ganon. Ayan na girl. Ayan na mga bebs. So, i-whisk po natin siya hanggang maging smooth and thick po siya. Diba? Ito siya na. Ganyan na natin. Tingnan nyo. Yan mga bebs, kita nyo na. Huh? Alam nyo mga bebs, hindi naman po siya matagal na proseso. Actually, madali lang po siya dahil 4 ingredients lang nga yung ating kailangang gamitin, and then we will just whisk this so it will become smooth and thick. O, diba? Tingnan nyo. Oh my gosh.
Tumulo siya, girl. Tumulo siya, mga bed. Ito na. Tingnan nyo. Na. O, diba? One. Shake. Whisk and whisk and whisk. Kapag nagbaboring kayo sa inyong bahay, sigurado matutuwa kayo at masasarapan sa gagawin nyo ito na Milo Dalgona or Coffee Dalgona. Yes. Tingnan nyo, nagwi-whisk na po siya. Congratulations, but we are not done yet. Kailangan po natin lagyan po natin ng, syempre ano ba yung sinabi ko kanina, lalagyan natin ng Milo, diba? Dahil Milo Dalgona yung ating gagawin. Tingnan nyo guys, tingnan nyo mga bebs. Guys, natuloy. Mga bebs yung tawag ko kasi sa mga followers ko. Yan. Okay, easy step in an easy way. So yung step 2 naman natin is ilalagay lang natin yung Milo doon mismo sa whisk, sa smooth and thick na natin na all-purpose cream na hinalo yung sugar. So this time, sa step 2, ilalagay naman natin yung Milo. O, diba? Kailangan po siya nating i-whisk lang po siya natin na i-whisk hanggang maging smooth and thick siya po completely. Kita niyo, diba? Diyan na po. Kita niyo po ba? So yan na. This time we will add the Milo. Okay. I-add na natin yung Milo. Yan. So we will add a little bit more. easy way and priceless. Tingnan nyo naman, oh. O, diba? Kaya sa mga gusto gumawa nito, all you need to do is to buy. Meron kayong stock dyan na Milo or gatas. And all-purpose cream na Nestle cream or anong all-purpose cream na nagagamitin nyo. Okay lang po. Diba? Ayan na, yan ang mga Bebs, oh. Very good. Actually, akala ko hindi ko magagawa ito. Pero magagawa ko rin pala kasi hindi naman siya gaano kahirap gagawin at hindi naman matagal yung proseso. Ganto lang, kailangan mo lang ganyan, no? Yan. So, as makikita nyo, whisk na siya, smooth and thick na ba? Oh, oh, ayan. Wala na. Milo Dalgona. Hello. Sure. Yan. Smooth and thick. So, diba? Easy step and easy way and priceless lang po siya, diba? Sulit. Again and again. Yan. So, this time, mga Bebs, so, it is now the time na ititimpla natin yung swak na BearBrand sa baso, diba? At lagyan natin ng ice. Okay, wait
ito panoorin nyo. So ito na mga bebs yung kailangan natin, 2 baso. Yes, ito, kita nyo, parang social naman. Pwede fit na fit yung lalagyan ng ating Milo Dalgona. And then we will need to have this one, yung ice cube natin. O, bongga, merong ice cube. And then syempre water, di ba? Then, what we're going to do is to put a little bit of water. Then we'll put the ice cube. Yes, ito. So, ayan na nga mga bebs. Ito na po yung ating ano nga ba to? Yung ating swak na BearBrand na gatas na ilagay natin sa dito. At merong ice cube. So, meron pa tayong kulang. So, alam nyo kung anong kulang. Yung ating Milo Dalgona na ilalagay natin dito sa itaas. O, diba? Wait. Ilagay na natin. So, ito na mga bebs. Ang ating Milo Dalgona. Nalagay na natin yung ating Milo Dalgona. Yes. Wait. Oh my gosh. Mga tingnan nyo. Yes. Milo Dalgona. So, lalagay tayo mga bebs ng chocolate toppings on the top. So, ito na siya mga bebs. Oh, ganda. Yay! Ito na po yung ating Milo Dalgona. So, ayun na nga mga best. So, we are done making with our Milo Dalgona with chocolate bubbly on the top sa itaas po, no? Diba? So, makikita nya. So, we made it mga best. Sa mga gustong mag-tutorial din ako sa Coffee Dalgona, mag-comment down below lang po. Like na po. And syempre po, kailangan nyo pong mag-subscribe para ma-updated po kayo sa ating mga latest vlogs. Yeah, so ito na po yung ating Milo Dalgona with dairy milk chocolate bubbly on the top. Diba? Don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking latest vlog. Subscribe na po, subscribe na. Diyan sa red button. Subscribe na po. So ito na po, napakadali lang po. It is easy lang po, easy way and easy steps lang po para magawa natin yung ating Milo Dalgona. Yes, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking Milo Dalgona tutorial. Ayaw po nag-enjoy kayo at nasarapan po. Yes, kung gusto niyo gumawa po, kung gusto niyo gumawa sa inyong bahay, napakadali lang po. 4 ingredients lang po yung ating kailangan. So, maraming salamat po sa panonood nyo. I hope po nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, and subscribe na po. Yes, comment down below if gusto nyo po ng Coffee Dalgona tutorial ko. Bye! God bless!